Pare, nanananan mo yung nanananan ko. Ito sili. Silipin. Silipin? Oh, pagkargay. Oh, mga kumaring chismosa. Kasampo tayo ang kaya nalapag-ipon siya. Gram sampai separangan tulaseng nion kapal kok niam. Uy, sampai separangan tulaseng nion sampai separangan tulaseng nion diparukan lagi. Pamili natin. Lima lang. Oh, mga kumaring chismosa. Kasampo tayo ang kaya nalapag-ipon siya. Ngatan ni kawayan ko lang noon. Toray, isang po nalapag-ipon siya. Ay, mamparata lang way kasangan da. Yan. Yun ang tuwing kina. Ayay, nasimpan ko yun po siya. Ay, grabe. Ang dami, guys. Mamparata lang way kasangan da. Guys, ang dami. Oh, grabe ah. Isang pagkupong siyaan. Yan, wala yan to yan. Noodles. Yan to, wala po sito. Tapos wala di Angus beef. Di Angus beef. Amuya ay. Kasi sosyalan may may adalang ang punpun siyaan. Puro raka ka-Amerikano. Siya pa, siyempre ng pangawa yakin. Taga-Silvi. Jonathan. Guys, kaya mga tila. Kaya may pinilay sa pagkakit siya. Walay noodle sa may sinang lipos ito. Tapos walay pizza. Tapos wala ni Kin, may beef. Gusto bigyan ko Kin. Basta may mga beef mo. Ito mga tila. Yan. Basta marunong kayo kung siya. Ano na kasi wala yung Kin. Susyalat na. Dito ka lang. Diba? Ay mga tila ka. Masya na ako ka. Ano tama na rin kaparepunta na ako na sa puso. Pala po siya. Naot ako yung pinto. Ay, sumpot ko dyan. Sira. Nakaintan. Lolohin mo yan. Para sana. May bayaga yung pimila. Mga kila. Lekot siya. Ay, yung bayan. Walay kamatis ko. Tapos, ay, wala ni black noodles ko. Tawag sa'yo, black pasta o sweet. Ano, di ba? Nakakakor kasi yung kuko ko maganda ba mga kumaring punsanya mga nalabas basta itagyularan para siya mansukot para punsa
Kami. Opo. Hindi ako napunta. Libre ng kapitan. Kanetong po. Tagyo alaba nung tinanayaran ko siya na tayo. Yan, Papa Jis. Tara na. Paano naman yan? Dali lang. Paano kung natin natin yung po siya? Hindi siya alam ba? Wala na po siya tayo. Bye-bye. Pare, nanananan mo yung nanananan ko. Wala mo eh, panangan pare. Nanti, siya kasal. Kasal. Ito ba na imbitado? Ngayon tak kapalas tama di kunwari kin amay sabay tad bisita tapano abalang da kaiba tad ano amay bisita. Ay, ano na to, anto pare? Di mo maso strategy dara. Lugaruga pa nang ito narasan. Wala yung sasabi di man ini. May sabay tapara di man. Eh, paano agahalat? Enggak, wala yung plastic pare. Plastic. Ay, lugaruga pare, ano itong sili? At sili. Silipin. Silipin. Pagkargay sila. Sige pa. Sakit na dyan. Hello, Pante. Kabagas. Silipin pare, sila na dyan. Tinin niyo. Dito pa. Good afternoon, everyone. So maybe request the Eh, pare. Wala. light and Ay, siya paborito. together with the principal sponsors, secondary sponsors, Ay, wala siya. So, ito then pare din. Budayan Flower Girls and Lady Bearers, bridesmaids Ito yan, ate. Ay, and sir. groomsmen, ring of honor and best man. So please go back there for the procession po. Ay, gando yan, gando. Ay, ganito. Ay, fish pili yan. Tama. Embutido. Ate. Ay, manok. Adobo. This will be the sequence of the grand parade. Dito man ang Principal sponsors, Ay, paborito. followed by the Bukupangdan. secondary sponsors, Na ano? followed by the flower Sa wala girls ni- and ring bearers, Mango shake. and bridesmaids and Ay, pineapple. ring of honor and best Ayan, may paborito ng J-Force. Kukumbo. Hindi. Couple of the year, Mr. Pepe, and ano? Mrs. Kagiwa. Ano to? Iced tea, iced tea. Iced tea. Manala kayo lang. Tanong tawag na ito. Pero ano? Ang kapiro ng tapani pa ito eh. Singit ka lang. Ulit pag-antin mo. Singit ka. Sige. Kanya kawara talaga kakatsang Eh. kakak. Kanya-kanya taliro. Paano ang gahalatawa? Sige. Sige pa. Basta, nani lang. Di ba tara? May sili ah. Sige, sige. Hindi mo subo. Sige, duga. Kami silit to eh. Ano lang? Oo, paano bali ba may tapos hanggang pandem lawa. Sila pa may gamas na para sarap-sarap ng kaldo. Bago to. Special ah. Wala rin tato. Wala man sa mga matatapay ang tagal. Serban apa? Kapara. Paano apa? Ay, harap. Kami ni Magano ka, Kim. Sa po yan. Ay, last naman. Magal naman ni Magano. Ako
kapan nih mantan nih? Basta kung ano, taas ang kapan. Sino ang kapwesto dyan? Ram sampai separangan tulasnya ngayon kapalko niya mo. Uy, uy. Himala nih. Himalami ibag nih. Bahala mo may bisitan talaga to. Sabi mo labay ang kaparang ngayon. Minum ni Dano mo. Ano pa? Walang niya manahilibre to. Ay, gate crusher. Sige, sige. Kurang tapi nanti makasumpat salah. Agik. Drum sampai separangan tulasnya ngayon sampai separangan tulasnya ngayon sampai separangan tulasnya ngayon diparukan agi minum tolong minum ka apa kan kurang masih ada apa makasumpat oh ya mengibabal kot niya oh ya abal kot niya oh ya abal kot niya pinilit tuloy may amaga. Oh, liman ni. Liman, mangibubal ko na sa lasan. Karga to tissue. Oy. Maganda nang nagtok. Nawa pa. Ay, impulsa kong talaga. Ay, impulsa kong talaga. Ay, impulsa kong talaga. Wala sisipat tuntunin no wala makaning na yun. Ini. Ano pa ilalawat ton di manulkin. Pa ilalawat niya. Taka. Gili kasi bato lagi. Naupo lang niya. Pidolata niya. Okay. Sa panangan to naksela. Manalab mo latan na niya. Mana saksak sila inupok ko sulasan tapi kera minum ko sira minum ni dato katalura lang daw tan mama tulap ni tan ay